Magandang araw guys sa ating lahat. So welcome ulit dito sa ating channel, Ruel Alin TV. So kumusta po kayo guys? Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayo. So ngayon guys, ang pag-uusapan po natin ngayon, pag-uusapan natin guys kung paano ba bumasa ng metro. Dahil halos lahat ng ginagawa natin guys na sa pang-araw-araw nating gawain, kung ikaw man ay karpintero o welder o ano bang ginagawa mo guys na kailangan mo ng panukat, dapat guys matutunan natin kung paano basahin yung tinatawag natin na measuring tools. So ito yun guys, metro. So ito yung metro guys, pag-uusapan natin kung paano ba ito babasahin. Dahil guys, meron akong nakikita na gumagamit nga sila ng metro pero hindi marunong magbasa. So paano ba yun nangyari guys? So pwede ba yun na gumagamit ng metro yung isang tao pero hindi siya marunong magbasa? So pwede po yun guys, na pwede silang gumamit ng metro pero hindi sila marunong magbasa. Sabihin na lang natin guys na sabihin na lang natin na wala talagang alam sa pagbabasa ng metro. So bali guys, ito yun guys. Kunyari lang, meron silang gustong puputulin. Ang ginagawa nila guys, kunyari lang guys ha, na meron silang gustong puputulin. So ang ginagawa nila, guys, ganito po. Kung iakma lang nila yung metro nila guys, tapos kung saan siya tumapat, ang ginagawa nila guys, nilalagyan lang nila ng marking. Sabihin natin, ginuguhitan nila ng tawag nito, lapis. Kunyari guys, so ito, nagsasukat sila guys, na meron silang gustong putulin. Ganito po, kunyari lang to guys ha. So ito yung lapad na putulin nila guys. Sabihin natin na ito yung lapad na hanggang sa kabilang gilid, hanggang dito, sa kabilang gilid. Sabihin natin na ito yung sukat guys. Kung saan sa tumapat guys na yung gusto nilang kunyari pagka nagpuputol sila ng kahoy, kung saan kung ano yung gustong sukat na putulin niya guys, iakma lang yung metro. Tapos ang ginagawa nila guys, ginuguhitan lang nila yung metro nila, minamarkingan nila ng lapis para kung sa pagputol nilang kahoy, yun na yung susundin nila guys. So mayroong mga tao na nagpuputol o gumagamit ng metro na talagang hindi nila alam guys. Kaya ngayon, pag-usapan natin kung paano ba basahin guys itong metro natin. So ayan guys, kung makikita natin guys, kasi malabo yung metro natin, dito tayo guys sa medyo maliwanag. So ito yun guys, ayan. Bali guys, umpisa dito 54 hanggang 55, binubuo yan guys ng 6 na guhit yung sa isang inches. Binubuo guys ng 6 na guhit, 16 na guhit. So pag-uusapan natin guys kung paano ba ito babasahin. Kasi kadalasan na kadalasan din ng iba ang alam nilang basahin guys yung inches or yung foot. So sa metro guys, dito sa inches, ang inches ay binubuo ng yung sa inches meron siyang sukat na foot, at saka yung 1 foot ay binubuo ng 12 inches. Tapos yung 1 inch guys ay binubuo ng 16 na guhit. So 16 na guhit guys kung bibilangin natin. Binubuo siya ng 16 na guhit. So ayan guys, medyo malabo siya ng konti. Pag titingnan natin to guys, binubuo siya ng 6 na guhit dito sa taas na bahagi ng ating metro.
So ito yung sa taas ng bahagi nating metro, guys. Ito yung tinatawag na yung mga malalaking numero, ito yung tinatawag na English system. Dito naman sa sa ibabang bahagi, tinatawag siya ng metric system. Pero dito tayo magpo-focus, guys, sa tinatawag nating English system dito sa inches, kasi ito yung ginagamit natin sa araw-araw natin na trabaho. So saka na natin, guys, i-discuss tong tinatawag na metric system. Dito muna tayo sa inches, dahil ito yung lagi natin ginagamit, guys, para matuto na rin yung mga beginners na nag-aaral ng glass and aluminum installation. So ngayon, guys, yung labing na guhit sa 1 inch, so ito yun, guys, yung labing anim na guhit. Meron siyang mga point, guys, na tinatawag. So yung pinakita ko sa metro na meron siyang anim na guhit, bali ito yun. Mag-umpisa dito, guys, dito sa pinakauna, so A0 to 0, tapos ito kasunod 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So binubuo siya, guys, yung 1 inch natin, binubuo siya ng 16 na guhit. So sa kada guhit, guys, ay meron siyang mga number na nakasulat na may kanya-kanyang pangalan, guys. Dito sa unang guhit, dito sa pinakauno, so 0 to 0, tapos hanggang dito, so 1 inch na 'yan. So bali, guys, dito tayo magbilang sa pangalawang guhit. So ito yung tinatawag na 116 or 116, tapos 18. Ang basa kasi ng iba, guys, yung pangalawang guhit, so 216. So pwede rin 'yon. Pero ang tamang pagbasa, guys, 18. So 116, 18, pangatlong guhit 316. Pang-apat na guhit 14. Pang-lima 516. So pang-anim 38. Pang-pito 716. Pang-walo, so 1/2 na siya, guys, kalahati ng 16 na guhit. Tapos yung ito yung pang-siyam, 916. Ito namang pang-sampo, 58. Pang-labing-isa, 1116. Pang-labing-dalawa, so 3/4. Pang-labing-tatlo, 1316 siya, guys. Pang-labing-apat, so 7/8. Pang-labing-lima, 15/16. Tapos pinaka-last, 1 inch na to siya, guys. So ito yon. Ang isang pulgada ay binubuo ng bali 16 na guhit, guys. So ito yung mga numbering niya. Unang guhit, 0 yan. Pangalawa, 116. Kasi hindi ito, pagka nagsungkat tayo, guys, itong pinakauna, hindi natin ito siya binabasa. Ito yung pangalawa. Kasi ito, 0 to eh. Ito yung pangalawa, 116 yan. So yung ito yung pangatlong guhit siya, guys, galing ito sa 0, so 18. So dito tayo mag-umpisa, guys, sa so 116, pangalawa 18, 316, 14, so yung pang-apat, pang-lima 516, pang-anim 38, pang-pito 716, pang-walo 1/2, pang-siyam 916, pang-sampo ito yung 58, so 11, 1116, 12, 3/4, 13, 1316, 14, 7/8, 15, so 15/16, or pwede ring tawagin siya, guys, na 16/16. Pero ang tamang basa niya, guys, 1 inch na 'yan.
hindi po pwedeng basahin natin na 16:16. Ang tamang pagbasa niyan, guys, 1 inch. So ang kailangan kasi, guys, na marunong tayong magbasa ng metro. Dahil hindi po pwede na gumagamit tayo ng metro, hindi tayo marunong magbasa. Dapat, guys, itong mga point-point na to, pag-aralan natin kung ano yung, o kung paano ito basahin. So, ganun lang, guys. 1-16, 1-8, 3-16, 1-4, 5-16, 3-8, 7-16, 1-half, 9-16, 5-8, 11-16, 3-4, 13-16, 7-8, 15-16, tapos 1-inch. Ganun yun, guys. So, ang gagawin natin para makibisado natin to, guys, i-memorize lang natin to. Mag-umpisa dito sa 1-16, papunta dito sa 15-16, tapos 1-inch. Tapos reverse naman tayo, guys. 15-16, 7-8, 13-16, 3-4, 11-16, 5-8, 9-16, 1-half, 7-16, 3-8, 5-16, 1-4, 3-16, 1-8, 1-16, tapos 0. So, ganun lang, guys, para makibisado natin yung mga point-point. Kasi ang pinaka-importante, guys, lalo na pagka sa pagsusukat natin, gamit natin inches. So, kailangan, guys, yung mga point-point ng metro natin, yung 16 na guhit sa metro natin, kailangan natin makibisado, guys, dahil para tama yung pagsusukat natin. Dahil kung hindi natin makibisado itong mga point-point na to, guys, hindi tumatama yung sukat natin, guys. So, maaring magkakamali tayo sa sukat. Dapat, guys, itong mga point na to, kakabisaduhin natin. Kasi wala naman talaga, guys, na naging installer na dumiritso ka agad ng, wala naman talaga na nag-aral ng glass and aluminum na dumiritso ka agad na sa pagiging installer. So, lahat tayo, guys, nag-opisa sa helper. So, ang dapat natin gawin, dapat kilalanan natin kung ano yung mga pasikot-sikot sa trabaho natin, guys, para makibisado natin lahat ng mga trabaho. So, ito yun, guys. Sana mayroon tayong natutunan sa video ito. Kahit sa maikling video, mayroon tayong natutunan, guys. So, ganun lang yun sa pagbasa ng 16 na guhit sa ating metro. 1-16, 1-8, 3-16, 1-4, 5-16, 3-8, 7-16, 1-half. Tapos tuloy-tuloy na yan, guys. So, maraming salamat po. Sana po mayroon tayong natutunan sa video ito. Tsaka kung mayroon man kayong mga katanungan, guys, magtanong lang po kayo para masagot ko po ang mga tanong nyo. So, maraming salamat po. At tsaka kung sa mga magpa-shoutout pala, guys, sulat nyo ng pangalan nyo sa comment at saka address para ma-shoutout ko kayo sa susunod kong video. So, ito po si Ruel Alin TV, nagsasabing ingat po kayo lagi. And God bless po sa inyo.